Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Isok. Taong 1970, Torrijos, Marinduque. Itong mga panahong ito, merong nakilalang isang matandang sabungero, itong si Isok. Dahil parehas ang kanilang hilig, kung kaya't naging magkaibigan sila. Bagaman malaki ang agwat sa kanilang mga edad, hindi ito alintana para sa kanila, gawa ng ang tanging layunin nilang dalawa ay ang manalo at makauwi ng limpak-limpak na salapi. Lingid sa kaalaman ng karamihan, ang matandang yon gumagamit ng mga usal tuwing dumadayo sila ng sabong. Marami din itong paniniwalang ipinasa kay Isok, kagaya ng hindi pagligo sa manok ng isang araw bago yun ilaban. Marami pa itong mga ritual sa kanilang mga alaga, nang sa gayoy hindi sila magsayang ng pera sa pustahan. Sa paglipas ng mga labang kanilang pinuntahan, iisa lamang ang kanilang talo. Pinahintulutan yun ng matanda sa kadahilanang masyado nang nag-iinit noong mga oras na yon ng kabilang panig. Hinayaan lang naman nila ito, lalo pat wala naman silang talo noon. Magmula nun, medyo kumalma na muna silang dalawa dahil kokonti na lamang ang mga manok na panabong nila. Isang araw, habang nagpapahinga si Isok sa bahay ng matanda, napansin niyang nawawala ang iilan sa mga manok na kanilang inaalagaan. Dala ng kanyang pagkabahala, dali-dali naman niyang pinuntahan ng matandang nagluluto sabay tanong ng, "Manay Usip, yung mga tandang ho, nasaan?" Nang marinig ito ng matanda, bahagya naman itong itinigil ang kanyang ginagawa para kausapin ang kaibigan niya. Pagsilay niya kay Isok, ngumiti lang naman ito, sabay sagot ng, "Ipinalit ko. Mamaya darating na yung mga kapalit ng tandang na inalagaan mo. Huwag kang mag-alala, Isok. Mas di hamak na mas mahusay ang mga tandang na darating mamaya. Kung gusto mo silang makita, maghintay ka dito hanggang sa sumapit ang 7:00 ng gabi. Sinasabi ko sa'yo, sulit na sulit ang paghihintay mo." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong ipinagpatuloy ang kanyang ginagawa. Si Isok naman, nanatiling tahimik habang pinag-iisipan ang tungkol sa mga ipapalit na tandang. Medyo dehado ang kanyang pakiramdam noon, lalo pat inalagaan niya ang mga manok na yon para maisabong at manalo. Sa paglipas ng mga oras, hindi na niya ninais pang bumalik sa bahay nila. Ang tanging ginawa niya, makipag-usap sa matanda hanggang sumapit ang takip silim. Wala naman siya noong aalalahanin sa bahay nila, lalo pat ang tanging kasama niya lamang roon ay ang kanyang ama. Kinagabihan pagsapit ng 6:00 ng gabi, doon na nga dahan-dahang nagbago ang ihip ng hangin. Habang hindi pa dumarating ang mga panauhing may dala ng mga tandang, napapansin niya ang matanda na panayang pagrorosaryo sa altar nitong wala namang laman. Ayon kay Isok, na ang dinadasala ng matandang yon ay isang batong kulay itim na mayroong tirik ng kandila sa itaas. Wala ka doong makikitang ibang kulay sa paligid maliban sa mga telang itim. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nasipat niya ang matandang biglang tumayo, sabay lapit sa kinaroroonan niya. Pagtitigan nilang dalawa, ngumisi lang naman ito habang nagwiwika ng, "Narito na sila. Kumain na muna tayo, Isok. Sigurado akong mahaba-haba ang ating usapan mamaya." Matapos nitong makapagwika, agad naman itong inihanda ang kanin at ulam na kanina lang ay pinagtulungan nilang lutuin. Habang kumakain silang dalawa, medyo nagtataka na nun si Isok, gawa ng hindi na isipang yayain ng matanda ang kanilang mga bisita.
Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mailigpit na nila ang mga pinagkainan nilang dalawa, dali-dali naman silang tumungo sa entradang pinto ng bahay. Bago sila noon tuluyang lumabas, inabutan ng matanda itong si Isok ng isang batong napakadulas at nanggigitata sa dumi. Matapos siyang maibigay ng matanda, inilahad nito sa kanya na habang kausap nila ang mga bisita nito, wag na wag niya yung bibitawan. Dagdag pa nito na, iwasan niya ding makipagbiroan sa mga nilalang na yon, sa kadahilan ng seryosong-seryoso ang mga ito sa kanilang mga buhay. Makaramdam lang yon ng kahit kakarampot na pang-iinsulto, hindi ito magdadalawang isip na pumatay ng tao. Dahil sa mga bagay na kanyang narinig, nagpasya siyang magpaiwan na lamang sa loob ng silid. Subalit nang marinig ito ng matanda, mariin naman itong tinutulan ang kanyang desisyon. Ayon dito na, alam ng kanyang mga panauhin na meron siyang kasama. Kapag mag-isa siyang lumabas, maaaring pumasok ang mga ito sa loob para siya ay hanapin. Hindi magiging maganda sa kanya na makitang nagtatago ng mga panauhing yon, gawa ng maaaring pag-isipan siya nito ng masama. Huwag kang mangamba, Isok. Walang mangyayari sa iyo. Sumabay ka lang. Pangako magiging maayos din ang lahat. Tayo na. Harapin na natin sila. Wika ng matanda, matapos nitong mailahad ang mga bagay-bagay na kinakailangan niyang malaman. Sa paglabas nila ng bahay, bumungad sa kanila ang tatlong lalaking nakatalukbong ng telang itim. Ang tanging nakalitaw lamang sa mga katawan nito ay ang kanilang mga kaliwang kamay kung saan naroon ang daladala nilang sulo. Habang binabagtas nila ang daan papalapit sa mga nilalang, ibang-iba na ang nararamdaman nitong si Isok. May mga pagkakataong bumibigat ang pakiramdam niya, nasusuka siya at animoy umuusog ang kanyang sikmura nang wala namang dahilan. Sa paglapit nila sa tatlong lalaki, wala naman siyang nagawa kundi ang manatiling tahimik. Medyo napanatag lamang noon ang kanyang sarili nang mag-umpisa ng magwika ang matanda. Magandang gabi sa inyo. Dala niyo na ba ang mga tandang? Tanong ni Manoy Usip sa mga nilalang. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dahan-dahan namang inilabas ng tatlong lalaki ang kanilang kanang kamay. Pagsilay doon ni Isok, bumungad sa kanya ang tatlong maiitim na manok na hawak-hawak ng mga ito. Matapos niya yung makita, sinenyasan siya ng isang lalaki na lumapit para kunin ang mga tandang. Hindi naman siya nagdalawang isip na sumunod sa sinabi ng mga ito, lalo pat ang nais niya ding mangyari matapos na ang kanilang pag-uusap sa lalong madaling panahon. Nang makuha na niya ang mga manok, dali-dali naman niya yung tinalian, sabay pasok sa hawla ng mga dati niyang alaga. Sa pagbalik niya sa kinaroroonan ng matanda, nasipat niya yung panayang pakikipag-usap sa tatlong lalaki na para bang mga ordinaryong tao lamang ang mga ito. Dahil sa wala namang magawa noon si Isok, minabuti niyang makinig na lamang sa mga pag-uusap. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan, doon niya narinig ang mga kakaibang dialekto ng mga nilalang na para bang hindi yun tubo sa kanilang lugar. Habang pinakikinggan niya ang mga sinasabi ng mga ito, tila bang nagdudulot yun sa kanya ng labis na pagkahilo. Nang dumating na sa puntong hindi na niya makayanan ang kanyang nararamdaman, minabuti na niyang magpaalam kay Manoy Usip na siya ay magpapahinga na. Subalit nang akmang tatayo na siya, narinig naman niya ang tatlo na biglang nag-angil habang nanlilisik na nakatitig sa kanyang mga mata. Matapos niyang masilayan ang pangyayaring yon, bahagya naman siyang napasipat sa matanda nang marinig niya yung magwika ng, "Manatili ka lang dyan, Isok. Maya-maya, may mga bagay ka ding dapat malaman." Nang marinig niya ang sinabi nito,
minabuti na lamang niyang manatili. Makalipas pa ang ilang oras, doon na din tuluyang nagpaalam ang mga panauhing yon, gawa ng masyado ng malalim ang gabi. Sa pagpasok nila sa loob ng bahay, inilahad ng matanda sa kanya na kahit anong mangyari huwag niyang hahayaang manghina ang mga manok na yon. Ayon kay Manoy Usip, mahirap mang paniwalaan pero nakasalalay sa mga tandang ang kanilang mga buhay. Dagdag pa nito na mainam na wag na muna niyang alamin ang mga totoong nangyayari sa paligid upang maituon niya ng maayos ang kanyang wisyo sa pagpapakain ng kanilang mga alaga. Kinaumagahan, doon niya nasilayan ang 3 tandang na merong pare-parehong itsura. Ang ulo nito'y kulay pula, habang ang ibang parte naman ay kulay itim. Maayos din ang tindig ng mga manok na yon na parabang nanggaling pa ito sa linya ng mga dugo ng ganador. Matapos niya yung pakainin, agad naman nilang itinago sa bayong ang isa sa mga ito. Nagkataon kasing noong araw na yon ng sabong sa kanilang baryo kung kaya't hindi na nila pinalagpas ang pagkakataon para masubukan ang kanilang mga bagong alaga. Sa pagdating nila ng sabungan, pumungad sa kanila ang napakaraming tandang na merong mga iba't ibang uri ng abubot sa pakpak, indikasyon na hindi ito basta-bastang manok sa sabungan. Nang dumating na sa puntong ang kanilang manok na ang ilalaban, agad naman nilang isinaayos ang tari nito. Maniwala kayo o hindi, sa paglapag pa lamang ng manok na yun sa lupa, hindi na ito nagsayang ng oras para patayin ang kanyang kalaban. 2 talon lang noon ang ginawa ng tandang nang isay na ang kalaban nito. Matapos mawala ng buhay ang kanilang kalaban, bigla namang napawika si Manoy Usip ng, "Isa! 5 pa! 5 pa!" Matapos nitong makapagwika, dali-dali naman itong pinakuha ang tandang kay Isok upang ihanda sa susunod nitong makakalaban. Ayon sa kanya, na sa loob ng araw na yon, 5 panalo ang naiuwi nila. Nigalos sa katawan ng kanilang manok ay wala silang nakita sa kadahilanang inabot lamang ng ilang segundo ang pagsasabong ng mga ito. Sa pag-uwi nila Manoy Usip, labis-labis naman ang pagtataka ni Isok gawa ng pakiramdam niya walang pakialam sa pera ang matanda. Mas pinipili nitong hawakan ng tandang nilang alaga kaysa ang limpak-limpak na salapi na kanilang napanalunan. Dala ng kuryosidad noon ni Isok, nagpasya siyang tanungin ng matanda tungkol sa mga sikretong nais nitong ilahad sa kanya. Medyo nakakaramdam na din kasi siya ng kakaiba, lalo pat hindi ganon ang ugali ni Manoy Usip sa tuwing ibang manok ang dinadala nila. Nang marinig naman ng matanda ang lahat ng bagay na kanyang itinanong, tumawa lang naman ito na parabang wala yung balak na sumagot. Hindi naman noon napilit ni Isok si Manoy Usip na magsalita dahil napag-isip-isip din niya na pabor sa kanya ang ganoong sitwasyon. Sa paglalim ng gabi, habang abala siya sa pagkakatay ng mga nabihag nilang manok, nakarinig siya ng malalalim na paghinga sa labas ng bahay nila. Inakala niya noong mga baboy ang mga ito, gawa ng garugal ang paghinga ng mga nilalang na yon na parabang mamamatay na. Dahil sa mga narinig noon ni Isok, agad naman niyang itinigil ng bahagya ang kanyang mga ginagawa upang magmasid sa labas ng bahay ng matanda. Subalit bago pa man siya makasilay sa labas ng bahay nito, bigla naman siyang pinigilan ni Manoy Usip na parabang ayaw nitong makita niya kung ano ang nangyayari. Ayon sa matanda, na mas mainam na lamang na ipagpatuloy niya ang kanyang ginagawa para magkaroon siya ng magandang tulog maya-maya. Inilahad din ito sa kanya na paniguradong hindi niya mauunawaan kung ano man ang mga nilalang na magagawa niyang masilayan sa labas ng bahay. Dahil sa sinabi ni Manoy Usip sa kanya, napilitan na naman siyang sumunod.
Sa pagbalik niya sa lugar na pinagkakatayan niya ng manok, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang isang lalaking kakilala niya na panayang pagbuka ng bibig sa labas ng kusina nila. Alam niyang sumisigaw ang taong yon, subalit ang labis na nakapagtataka, wala siyang naririnig. Pagtayo noon ni Isok, halos manghina naman ang buo niyang katawan nang masipat niya yung nilapa ng isang nilalang na merong mahahabang balahibo sa katawan. Ayon sa kanya, sapilitang nilulon ng nilalang na yon ang kanyang kakilala na para bang maihahalin tulad mo ang pagkain nito sa isang ahas. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, kitang-kita niya ang pagpasok ng buong katawan ng kanyang kakilala sa bunganga ng nilalang. Hindi naglaon, tuluyan na din yung nilamon ng buo na halos hindi niya lubusang mapaniwalaan. Ayon kay Isok, alam niyang saksi ang kanyang mga mata sa pangyayaring yon, subalit hindi ito pinaniniwalaan ng kanyang isipan. Akala niya panaginip lamang ang lahat, kaya ang ginawa niya, kinurot niya ng kinurot ang kanyang balat hanggang sa lumabas na doon ang kanyang dugo. Matapos niya yung gawin, bahagya naman siyang napatigil nang masipat niyang tumitig sa kanya ang nilalang na yon bago lumundag papalayo. Ayon kay Isok, na kung hindi pa siya pinansin ng matanda, maaaring nanatili pa ring naninigas ang kabuuan ng kanyang katawan. "Isok, ano bang tinitingnan mo dyan?" Nababahalang tanong nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi ni Manoy Usip, hindi na siya nagdalawang isip na ilahad ang mga bagay na kanyang nakita. Tapatan na niya yung sinabi sa matanda sa pagbabaka sakaling magagawa niyang makakuha ng kasagutan. Ngunit bago pa man makasagot sa kanyang mga katanungan itong si Manoy Usip, bigla naman silang natigilan nang makarinig sila ng malalakas na katok sa kanilang pinto. Pagbukas nila roon, bumungad ang tatlong lalaking nakatalukbong ng telang itim. Harap-harapang inilahad ng isa sa mga ito kay Manoy Usip na nagawa na nilang makain ang 7 sa mga taong nagmamay-ari ng manok na natalo ng kanilang tandang. "Usip, 10 tao pa ang kailangan namin. Bukas na bukas, kailangan niyong makatalo ng 10 manok o higit pa. Huwag kayong uuwi dito hanggat hindi niyo yan nagagawa. Tandaan mo, Usip, kami ang dahilan kung bakit ka nasa kinatatayuan mo ngayon." Wika ng lalaki. Nang marinig naman ito ni Isok, wala na siyang nagawa kundi ang mapalunok ng malalim. Pagsilay sa kanya ng isa sa mga ito, itinuro naman ito ang kanyang dibdib habang sinasabihan siya ng, "Pagbutihin mo, buhay mong nakataya bukas. Kapag kumulang ang panalo ninyo, ikaw ang magiging putahe ko." Dahil sa sinabi nito, halos kumalas na sa kanyang katawan ang kanyang wisyo. Pagsilay ni Manoy Usip na mawawala na siya ng malay, agad naman siya nitong tinapik para kahit papaano bumalik sa normal ang kanyang ulirat. Makalipas lamang ang ilang minuto, umalis na nga ang 3 lalaking yon. Nang silang 2 na lamang ang natira, doon ipinagtapat sa kanya ng matanda ang katotohanan sa likod ng mga sinasabong nilang tandang. Ayon sa matanda, lahat ng mga tandang at usal na kanyang tinatangan, galing yon sa 3. Ang kapalit ng kanilang salaping nakukuha sa sabong ay ang mga buhay ng mga may-ari ng manok na kanilang pinatay. Bagaman walang kaugnayan si Manoy Usip sa mga ito, mariin niyang ipinagtapat kay Isok na kaya lang naman niya ginagawa ang bagay na yon ay dahil sa kahirapan. Siya kasi ang uri ng taong ayaw magtrabaho at hangad lamang na makakuha ng salapi sa mabilisang paraan. Dagdag pa nito na, kaya lang naman siya pumayag na makipaglapit kay Isok dahil sa husay nito sa pagtatari ng manok.
Inaasahan din niyang malakas ang loob nito, kaya na may nagpasya siyang gumawa ng hakbang para sila'y maging magkaibigan. Huwag kang mag-alala. Walang mangyayari sa'yo. Basta bukas gawin lang natin ang lahat ng ating makakaya. Balita ko kanina, may sabong sa kabilang baryo. Doon tayo pupunta. Wika ng matanda. Kinabukasan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na silang naglalakbay patungong Ibayong baryo. Dala-dala nila noon ang 2 manok na ipinanglalaban nila, alinsunod sa napagkasunduan nila sa mga nilalang na nagmamay-ari sa mga tandang na yon. Subalit sa pagdating nila sa kabilang baryo, doon nila napagtanto na wala palang magaganap na sabong sa lugar. Medyo kinakabahan na noon ang matanda, lalo pat hindi biro ang dami ng sabong na kanilang dapat matapos. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, inilahad ng mga taong naroon na walang sabong noong araw na yon. Bukod kasi sa matumal na ang mga tandang sa lugar, medyo nagkakainitan na din ang mga taong tubo sa baryo at ang mga dayo. Makalipas pa ang ilang oras, wala na silang pagpipilian kundi ang tumungo sa kalapit pang lugar. Yun na lamang ang naiisip nilang paraan, gawa ng wala din naman silang mapupuntahan. Sa pagbagtas nila ng daan, ramdam na ni Isok ang pananahimik ng matanda. Makalipas lamang ang ilang minuto, ganun pa rin ang kanilang nadatnan sa sumunod na baryo. Pagsilay nila sa oras, napansin nila noong nalalapit ng sumapit ang 4:00. Alam nilang hindi na sila makakauwi, kaya na may nagpasya silang humanap ng bahay na masisilungan. Si Isok noon, maigi nang nakikiramdam sa paligid, gawa ng ang hinahanap niya ay bahay ng isang albularyo. Naniniwala kasi siya na ang pagsilong nila sa bahay ng albularyo ang magliligtas sa kanya sa 3 nilalang na nagmamay-ari ng mga tandang. Iniisip na lamang noon ni Isok, hindi pa naman gaanong kalalim ang kanilang ugnayan ng matanda at ng mga nilalang na yon. Sa pagdating nila sa gitnang bahagi ng baryo, nakasilay siya ng isang matandang may hawak-hawak na tungkod habang nakaupo sa tumba-tumbang upuan nito na malapit sa entradang pinto ng bahay. Pagkumpirma niyang albularyo ito, agad naman niyang kinalas ang lahat ng bagay na ibinigay sa kanya ni Manoy Usip, sabay karipas ng takbo patungo sa lugar na yon. Dahil sa bilis ng pagtakbo ni Isok, kaya na may hindi na siya naabutan ng matanda. Sa paglapit niya sa albularyo, dali-dali naman siyang lumuhod sa harapan nito habang patuloy na nagmamakaawa. Inilahad niya ditong biktima lang din siya noong mga panahong yon, kaya siya napasok sa ganoong sitwasyon. Dahil sa mabaitang matandang kanyang nahingian ng tulong, kung kaya't agad naman siyang pinapasok sa bahay nito ng walang pag-aalangan. Pagpasok ni Isok sa pinto, kitang-kita niya si Manoy Usip na wala nang nagawa kundi ang tumigil sa pagtatakbo habang tulalang nag-iisip. Hindi niya na yun pinili pang pansinin sa kadahilanang para sa kanya mas importante ang sarili niyang kaligtasan. Magmula noong pumasok na si Isok, yon ang huling pagkakataon na nagawa niya pang masilayan ang matandang kaibigan niya. Sa paglipas ng mga araw, inilahad sa kanya ng matandang albularyo na meron siyang napaslang na isang aswang na umaaligid sa kanyang tahanan. Inabisuhan din ito si Isok na kung maaari, wag na muna siyang umuwi sa kanila. Manatili siya roon habang mainit pa sa kanya ang mga nilalang na yon. Sa paglipas ng mga buwan, patuloy pa ring nanatili si Isok sa bahay ng albularyo. Hindi na niya ninais pang umuwi sa kanila sa takot na baka muli na naman siyang biktimahin ng mga nilalang na yon. Kapag wala siyang trabaho, ang ginagawa niya, nagpapaturo siya sa matanda ng mga bakod at puder sa katawan nang sa gayoy magawa niyang mailigtas ang kanyang sarili
kung sakali mang malagay siya sa alanganing sitwasyon. Pero alam niyo ba na hanggang sa pagtanda nitong si Isok, na natili sa kanyang isipan ang minsan nilang pagtagpo ng matandang sabungero. Okay, opinyon ko sa kwento. Para may kaparehas na kwento to, no? Yung, kung maaalala nyo, meron akong isang kwento dyan na mataas yung views. Click nyo yung popular, lalabas dun yung engkantong manok. Parang ganun yung nakikita ko sa kwento na to. Pero ang pinagkaiba lang neto merong kapalit, tsaka merong hinihinging kapalit yung mga nagbibigay ng mga tandang. Siguro yung tandang na yun di ko masabi kasi na may lahi ng aswang Parang engkanto type din siya na manok. Tas kayang pumatay nga ng ordinaryong manok ng ilang segundo lang. Kasi yung engkantong manok natin na kwento, parang ganito rin yun Pero alam ko merong kahinaan. Bawat nilalang meron ding kahinaan. Dito naman walang nabanggit na kahinaan tungkol dun sa panabong na manok na dinadala nung tatlong nilalang na alam naman natin agad na matik na aswang yun. Hindi ko lang alam kung yung manok nila binubulungan ba nila o merong lahing engkanto. Yun lang yung medyo napapaisip ako sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.